Hey guys! Welcome again to Banday's Vlog 101. A blessed morning to each and everyone. Kumusta na po kayo? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. And we need to always focus on God because I know that everything has its own reason. Alam kong alam ng Diyos ang lahat ng bagay. So, continue to trust Him no matter what the situation is. So, and for today's video, ipapakita ko po ang tamban or tinatawag natin tambang. Dati, tambang, and then ngayon tinatawag ng tamban dito sa Tinambac, CAMARINES SUR. So, alamin natin, ipapakita ko sa inyo ang routine, daily routine po dito. Anong klaseng lugar po dito. So, keep on tuning in lang po and watch hanggang po sa dulo. Tapusin po yung video. And please do share, please do like, and please do subscribe. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Thank you and God bless everyone. Bye-bye! Magandang buhay mga ka-idol! Welcome to Tamban, Tinambac, CAMARINES SUR. Ganyan po ang daily routine na makikita po natin sa Tamban. Ganyan kasaya, ganyan kasigla ang mga tao, ganyan kasisipag ang mga tao dyan po sa Tambang, Tinambac, CAMARINES SUR. Kaya guys, sa mga gustong pumunta po dyan sa Tamban, bisitahin na po ang Tamban. Malapit lang po yan dyan sa Partido area, dyan po sa 4th District of CAMARINES SUR. Marami na din po mga establishments, mga tindahan, mga kainan po dyan sa lugar ng Tamban. Kaya naman accessible po ang lahat. Kung naman ay nahanap mo, ay nandyan na po sa Tamban. Iba-ibang klase ng bangka ang makikita po natin dyan mga ka-idol. Merong malaki, meron din po maliliit na mga bangka po dyan po sa Tinambac, CAMARINES SUR. Going to San ISIDRO, CAMARINES SUR. Ang pangalan po niyan ay Gerald. Kaya shoutout po sa may-ari po ng Gerald na si Kuya Boong. Itong abot tanaw natin na barangay is, ang tawag natin dyan is Bugogan. Sakop po yan ng CAMARINES SUR. Yan po, medyo may kalayuan pa. Makikita natin na maganda yung place, maliwalas. Kung gusto niyo po ng tanawin, environmentalist po kayo or mahilig kayo sa mga magandang spots, punta na po kayo dito sa Tamban, Tinambac, CAMARINES SUR. Madaming mga magandang places po dito, nasakop ng Dagonoy and also Garchitorena. Dito po yung daan sa Tamban Port. Yan, IV55 Ida. Mga dakong 8:30 to 9 AM po ay paalis na po ang mga bangka po dyan. At makikita po natin yung bangkang sa Himanag. And then kami naman po niyan ay aalis na. Ito po yung mga tripulante ng bangka po namin. Kung pinay mo kung nakaulang nagdipin? Ha? Get
A few moments later. Una extra. Sa wakas mga ka-idol ay narating na rin namin ang barangay San Isidro, Lagunoy, Camarines Sur.